ka-rider, ngayon ay papakita ko sa inyo kung paano magkabit ng leather cover ng steering wheel. Yan, ito yun. Tapos may free pa siya na dalawang ng headrest. Yan, leather din siya, may kasama siya. Bali maglalagay tayo ng steering wheel cover kasi medyo madulas to itong sa Innova, yung stock niya. So guys, ito yung steering wheel cover natin. Okay naman siya, mukhang makapit naman. So ikabit na natin to. Matapos natin kabit yung steering wheel cover natin, maganda naman siya, makapit. At kung gusto nyong malaman kung saan ko nakuha tong cover na to, nilagay ko yung link sa description box nung seller. Tapos ito, ang amount nito is 999. So guys, kung sa tingin nyo naging useful tong video na to para sa inyo, please like and subscribe. Tapos dyan sa description box ilalagay ko yung link ng shop kung saan ko nakuha tong leather cover na to. Bye!